tayo sa Lawton, mamamasyal tayo sa bagong park dito sa Lawton. Tingnan natin kung nababantayan pa talaga. Ano ngayon, di bali linggo, alauna ng madaling araw. Checkin natin. Ito yung nakakita natin na ngayon malinis na. Maliwanag na, malinis na. Pero meron tayong pinagawa kay City Engineer Andres saka sa City Electrician. Palagyan ng Pilipino na konsepto. Yung mga capiz para doon sa park na tinanggal natin mga obstruction for 6 years ngayon. Tingnan natin kung ano epekto sa gabi ng mga capiz lighting. Sayang mga basura ng mga bisita. Sana pagka pumapasyal kayo, yung mga pinagkainan nyo sana hindi nyo pinakalat. Anyway, wawalisin din namin bukas, pero mas maganda sana kung nasa seat lang. Sayang naman, linis-linis na. Wala nang panghe, saka yung baho. May ilaw na. Hello. Lumaga na kayo. Wala nang tae. Malinis na ba? Yesterday, ang Nakakalakad na kayo na maayos? Yes po. Nung one time, panggabi ako, tapos alas 2, tapos ako bumuwi. Ang dami bang ngayon parang kampanya. Saka may bago tayo mga capiz lighting. Diyan na kami sa Selfie kayo? Yes, sir. Ay, paano ito? Ayan. Ito ba na? Ako. Thumbs up for me. Mas maliwalas na, no? Opo, sir. Ang liwanag talaga to. Mas dadagdagan pa ng ilaw. Yes. Tapos, continuous ang linis. Kaya lang, nakakalungkot kung may ibang tao. Natapon na rin basura nila kung saan. Pero we'll still continue to clean it. Congrats, Mayor. Hindi. Ano yan, dahil yan sa mga empleyado natin, siguro tumutulong. Sige, ingat Good kayo. night po. Thank you, Mayor. Sige. Ganda, Capiz, Laki ng inaliwalas. Guri mo, 6 na taon yan, hindi nakita. Puro about 1 week ago, punong-puno po ito. Ng mga nakasementong bahay, banyo, tindahan. For 6 years, nanatili sila dyan. O bagong pintura na rin yun. Ayun kay Jacinto. Ito, tingnan nyo. Kahit sino ngayon pwede na magpunta. Yan yung mga pinagtabasan na halaman. Siguro bukas na to. Ayan, nasira bagong pintura na si Emilio Jacinto. Ang aliwalas, Bumblebee. Di ba? Ang laki ng hindi ka nakakabahan. Ito, bagong pintura na. Si Emilio Jacinto. No, isang araw, puro to. Bandal. Galing. Yun na lang, damo. Siguro mga ilang linggo simula ngayon magkadamo na. Ayan, pero yung structure nila, ayan po. Tingnan nyo yung ginawa nila yung structure. Pero
paalisin din natin yan. Mapaglagay na maraming damo. Grabe, no? Pwede na mag-date. Ito kaya mga pulis natin, nagda-date. Oh, walang umiikot eh. Oh. Nag-jogging na rin yun. Ha? Nag-jogging na rin. Walang umiikot. Pahuli na sa akin. Yan ang isang problema. Dapat may nagpapatrol. Ito pa ang tinatambayan. Ang ganda ng epekto. Kulang lang, dagdagan pa dapat. Bagay, kanina lang in-install yan eh. Dapat lahat. Para maging parang Pilipino. Ang ganda ng epekto eh. O, tingnan mo Jerry, pakita mo. Sa... Ha? O yan, pag nalagyan natin dyan, mas lalong aaliwalas. So yung mga estudyante ng CCM o UDM, dito na sila, may bago silang tambayan. Saka yung mga taong dumadaan papuntang Lawton, o hindi na makikipagsiksikan doon. Gaganyan lang. Ito, pwede lang daan. Ay, hirap. Pero awa naman ng Diyos. Kasi sumaya lang kayo, okay na. Masaya na kami. May mga dumarating. Naka-live. Ha? Naka-live. Baka nanonood. Monitor sila. Kayo ba? Gising pa ba? Ganitong oras? Kaya kailangan talaga ang mga bahagi ng lokal na pamahalaan, bureau, department, dapat merong skeleton sa gabi. Lalo na yung mga patungkol sa kalye at saka yung mga pulis natin. Hi, Mayor. Hi. Jonathan and Brother Jimmy, Isko. Ikot ka na yun, sir? Ay, kasi sinisilip namin ko kasi may bago kami pinag-install. Para mas umaliwalas. Eh, chinek ko. Hindi natapos kanina kasi yung area pa na yun. Palalagyan pa natin. Tapos, puro linis ulit. Kasi nagtapos sa mga nag-trimming ng sumukas, ilinisin na ulit. Ginabi na sila, umulan eh. Pero so far, ganda ng epekto. Ba't tayo nagpalagay? Mas malalo magkaroon ng aesthetic appreciation. So to say. Para mas maliwalas. Kasi itong part, in fact, natutuwa ako sa mga netizen. Simula nung nilinis natin yung kubeta ng bayan yan. Nung hapon, maraming nakatambay ng mga bata, mga estudyante, nag-selfie. Kasi nakalapitan na ng tao. Kasi mamamuna, malinis na, sanitize na. So, we will reconstruct, not literally the entire thing. So, we'll put more plants, green roofs. As we'll continue to maintain it. Kaya, may mga upuan yan, pag mapapansin mo. Yung mga plant box. Tapos tinignan ko yung media sinto. Kasi turahan na ulit. Oo, yun. Abandalize. Ako na naman ang daan, bilis na. Tulad ka ba? Oo, Tulad ako. Hindi ko alam. 6 years. ano bang na-observe nyo rin ngayon? Matiwala. Kanina, may nataanan kami na pagawa. Inuwento na, napakwentuhan namin. Lahat nung isang linggo raw, takot na takot sila, dumaan dito. Maling araw.
Ito, nakita namin, abutan namin kanina. Kanina lang, mga about 10-15 minutes ago. Nag-selfie sila. So people enjoy stuff. I mean, nai-enjoy ng tao yung park. Kailangan i-break natin sa tao. Safe na dito. Well, yun ang gusto natin ma-achieve. At we will continue to maintain that. Pero alam mo naman ang mga bad elements. Magpipigilan mo yan. Pero walang pulis yung bike ba? Ito, dalawa sa likod. Kasama ko pa. Ano yan, sir? We'll see. Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi ko pwedeng hindi naman pwedeng bitawan. Pero hindi ba yung attention ko na napansin? Mas ang dami na may bahay, kubeta, tulugan at kompletong tirahan. May plano po ba kayo sa kanila para sa sila ililipat at sa Mandala o... Bumalik na sila, yung mga nandito, bumalik na sa kanilang bayan. Sir, sabi ng vendor nakita niyo, may binabayaran sila 300 pesos a day sa per lang. Aware ba kayo kung sino? Okay, tama ang sinabi ko sa iyo. Pamigit na lang organizer. Ilan lang Kaya at least ikaw nakarinig. Ikaw na-interview. So, tama pala yung feeling ko. Organizer lang yung mayaman. Kung kanino napupunta yun, check ako kay Eddie o kay Patty. Ang city hall, 8 lang sa umaga, 8 lang sa hapon, takorens lang yan. Diba? Yun lang ang babayaran sa city hall talaga. Other than that, may resibo pa yun. Pagka sila biniyagan, makapag-hanap buhay, which is pinapayagan ko yan. Kaya lang doon sa mga designated area. Para sa taong bayan, sa general public, yung makabubuti sa ito nakakarami. Ibigay natin sa taong bayan kapag. Nakita mo, matagal ka na ba nag-ano? Ito po yung matagal Tama ako dito. Yan, nakita mo. I mean, let's be honest to ourselves. Diba? Yung aliwalas, diba? Ngayon ko lang sa nalaman na may balint na function. Kasi Actually, Mayor, kanina hinahanap namin yung lugar. Sabi, hindi dyan yan sa lawton kasi walang vendor. Nandaligaw po kami. Nanibago nga. So wala naman po kayo natapakan ngayon, jackpot na yun. Wala na yung ginto na. So, I'm just happy na maraming salamat sa mga kawali ng City Hall, lalo na sa DPS, City Electrician, and City Engineering. In fact, ito, sabi ko, kasi kahapon yung pagka-clear na, sabi ko, linisin pa ng linisin, i-sanitize, tapos lagyan ng mga capiz para medyo Pilipino ang atmosphere. So, I think there's just 1/4 pa lang natatapos. So, doon pa sa area na. So, para maging ano to, pang-groupie at selfie area, di ba? Tapos ito yung parang pamalit sa luneta. Gulong-gulong sa damo. Sige, I'm happy for everybody. I'm really happy na ganito na siya ngayon. Masaya-masaya ako. At sana mapanatili namin ganito to. Salamat po. Thank you. Mayor, pwede po magpa-picture sa'yo? O, 5 piso lang. Pa-picture ako. Pa-picture ako, Jake. Selfie tayo. Ito background. Ito background. Ay, ayun ako, video. Oo. Ano ang background? Ayan o, ganda o. Oo. Diba may effect? Yeah. Oh. 1, 2. One more. Tapos may hawak kong etnep dito. Iyan o. May hawak kong etnep. Ay, di. Takwa rin. Pero ganda. Ito po ngayon lang po pala. Ang ngayong hapon. Kaya nagpa-class ng mga nag-streaming. Napasin mo. May halaman. I'll show you. Gano'n yan. Streaming. Kaya makikita mo. Sa left side. So pag gising sa umaga, sayang o. Ayan, nag-streaming. So tuloy-tuloy siya hanggang sa ano na yan. Hanggang sa mapuno. Tapos, lagyan natin ng green. Ang mga green na to. Hindi yan pang-park. Ayan o. Kaya mo to. Tinayuan to ng ano? Bahay. Bahay yan. Bahay. Hindi din lahat yan. Saan yung mga tao nakatira? Yun din yung mga nagtitinda. Dito na sila natutulog, kumakain. Siguro, dito na rin lumaki pamilya nila. Kumbaga,
playground. Yes, sir. Nakita ba dito? Ito yung ano. Mayor yung ano. Yung ginto. Yung ginto. Yan yun. Pero in fairness sa kanina, siguro may about mga 30 na bata. Isa yung cellphone ko. Ay, and then, meron pala na. Mga 13 bata. Andiyan dyan sila. Nakaupo sila. Ayan yung sinaklas kanina. Trimming. Nag-trimming na. So, ito bukas kukunin na. Sir, tama po ba ito yung plans na connected na Roseros? Ang galing mo. Yun ang endgame. Magiging, ano to, dire-diretso. Makaroon ng tao. Hanggang doon sa Metropolitan Theater. Ang endgame natin, yung tao maglalakad na lang. All the way there. Centralization ng panatag, maayos, malinis. Walang mga bala-bala. Tapos pwede yan. Meron po, ngayon ko lang 6 years yan, no? Ayan ang office of ng mayor, oh. Ayun, yun, ang ilaw na yun. So we have to put order in the streets. Pero ang ganda ng effect ko, tingnan mo yung effects ko ng ilaw. Yes, may effect. Diba? May, nagkaroon ng texture. Konting-kunti lang. Wala pa masyadong malaking tosgas yan. Baka nga etnip lang yan eh. Ano ba isang pamilya etnip? Tosgas. Parang ngayon ko lang narinig yun ah. Ito, tosgas, gasto. O nga, ngayon ko alam na dagdag sa ano. Skunari ah. Skunari. Sabi mo, wala tayong naamoy. Oo. Oh, ang klase yan. Isko ba ba? Yan, Isko ba? Yan na, may pumis na. Mga nanood ng live natin. Sikat din sir, in-notice eh. Nawa, sabi sa inyo, maganda rin nag-iikot. Amo, nagdadatingan ng mga lesbo. Ayun na, yung mata ni Ito yung nakitaan natin simula rito. Di ba? Puro bakas ang nakaraan. Ayan. Makita nyo, hindi na ako iilag. Dito ko nakita yung mga bata kanina. Yung mga estudyante. Mga magsyuta ba? Magsyuta. Dito. Nagkano na sila rito yung umuupo, maliwala, sige tayo. Saka yan ang kartilya, oh. Kartilya ng Katipunan. Oh, naalis na rin yung mga basura. Ito yung tampak. Tapos may sisilipin tayo sa harap. Yung tinanggal nila yung tanso. Kinakahoy na yung mga tanso. Tapos doon sila sa ilalim. Tumpok-tumpok. 4 kilo. Ayan. Ito yung punong-puno. Oo, wala ka talaga maano rito. Madulas ha? Madulas dito. Bawal ito, hindi ka makadikit dito nung araw. Ngayon ako nakapasok dito, meron. 5 taon nag-o-cover sa Maynila natin gabi. Tama mo? Nakakatakot po dito, Mayor. Kasi nga, mga convent boys, ano mo, naglawan na uli. Diba? Ito yung sinasabi ko na wala. Tinanso. Ayan o, tinakpan na natin. Kasi dito, plehe, may plehe. Tinakpan na natin eh. Kasi dyan sila pumapasok. Ano ginagawa Tapos dyan? nag-iiwan na ng time bomb. Oh. Kaya puno-puno ng time bomb yan eh. Ayan o. Makikita mo naman eh o. So ginawa Ayan nila si dyan. Andres. Ayan. Minahan. May butas na ito. Ito pa isa o. Mapapansin mo. Ayan o. Tinanso na talaga eh. Bahay yan. Tinakpan na yung butas, Mayor. May butas Ah. yan dun. Diyan sila, Ayan o. diyan sila tinignan dati. Tama mo, mga bagong ano. So maraming salamat kay Engineer Andres. Diba? Dahil it took only 48 hours to fix everything. Saka sa mga fire volunteer, sa mga barangay chairman na
nag-flashing, nakita po. Maraming salamat sa inyo. Marami ngayon mga barangay chairman nagkukusa na maglinis ang kanilang lugar. Sir, mamaya may cover sa bagong fire station na may flashing dahil sa inyo. Talaga? Natutuwa naman ako na on their own, no? On their own. Kumikilos na sila. Ay, Mayor, nagbagsak pala yung nagbaba ng order yung barangay yung sa pagkikiliring operation sa mga kalsada. May mga nag-response po ba? May mga nagpadala na ng documentation? I think so. They should. They should answer to them. Pero hindi natin ang bigyan sa may bank capiz. Wala pa. We'll see you on Monday. Namin kayo Monday. Diba? So, kilala niyo na kasi yung taga-siguro na. Dito lang tayo natutupot na yan, yung mga basura. Pero pa rin. Hindi, kasi sana nga yung mga dadako dito, mga kabayan, susunod nila, hindi yung basura ninyo, tayo ng lumin. Ngayon, hindi man, lagay nyo sa tama, isip lang. Sige, magpapalagay ako dito ng mga trash bin. Maglalagay ng trash bin, yung basura bin nalagay nyo sa loob. Ayan ha. Pero yan ha. Ang pinagkalingan. Sana lang. Although, ang gobyerno hindi magsasawa, ang gobyerno nililis lagi. Kailangan namin gampanan itong kunin namin. Pero mas gagaan lang ang lahat kapag natin. Kaya nga panawagan ko lagi sa ating mga kababayan na tulungan niyo po kami. Hindi po namin ito kaya mag-isa. Basta ako, hindi tayo titigil. Ano to, tuloy-tuloy. Pagka mo, nakalalakad ang mga tao na dati nakasara yan. Ay, tiyan mo. Panatag sila. Eh, anong oras na ngayon? Law na medya? Alas 2 na. Pero may nakatawag dito sa podcast. Ang tawag ng podcast. Kampanan ni Gulpan. Oh, 5, 2, 1. Ganda, oh. Maganda yung picture. Ayaw niya pagkaya ng yan, no? Ganda sir. Yan. Mayor, papicture ako. Gusto ko may entry itong hawak. Yun, no? Etnep lang. Ano po ko dati? Ito po ni Sir Cesar Chavez Ah, okay. sa DCRH. Ano, may entry rin ako? Ayan, no? Etnep, oh. Thank you, Mayor. Etnep lang. Oh, yung entry mo, oh. So anyway, mga kababayan, ayan po, nakikita nyo sa background natin na yung mga nilagay nating capiz. Natutuwa lang ako kasi kagabi ko lang ni-request yan na lagyan ng dagdagan ng ilaw na mala Pilipino ang design, no? Although mga 1/4 pa lang nalagyan, pero tingin ko kaya tapusin yan bukas. So sa inyo po mga kababayan, yun lang, may napansin lang tayong konti. Panawagan lang natin yung mga basura ninyo, kung po pwede sana makisuyo lang po, bitbitin nyo na pauwi, o kung di man lagay nyo sa sisidlan na tama. Pero magkaganon pa naman, may pagkukulang pa rin ng gobyerno ng Maynila na maglagay ng trash bin. So maglalagay kami ng trash bin. So pag nandyan yung mga trash bin, makisuyo lang, doon nyo na lang ilagak yung mga basura ninyo. Hanggang sa muli, ngayon, ito po ang inyong lingkod. Dito tayo sa Lawton, sa bagong lumang park. Kasi luma na tong park na to, nawala, o bago na muli itong park na to.
makapamasyal kayo at sana ikalugod ninyo at mapakinabangan ninyo muli yung bagay na para sa inyo. Ito po ang inyong lingkod. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Isko Moreno, ang inyong pong alkalde sa lungsod ng Maynila. At laging sinasabi ko na walang magmamalasakit sa ating mga batang Maynila, kundi tayo rin kapwa batang Maynila. Manila, God first. Bye!